guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. Good day mga paps. Ngayong araw is papakita ko sa inyo kung paano ako naglilinis ng aking evaporator unit dito sa front part or basically sa dashboard ng Toyota Rush and also dito sa second row. Ayan. Meron na akong dalawang separate video for this one, but for today, ipapakita ko sa inyo. And also, kaya ko siya lilinisan is because papalitan ko ng stainless washable cabin filter yung Toyota Rush ko para kumbaga lifetime na siya. Iti-test na rin natin yung filter na yon if kaya ba niyang salain yung mga pinong alikabok na nasasala ng ating conventional paper cabin filter. And sobrang basic lang kailangan nyo. Phillips screwdriver ito. Tapos syempre yung AC cleaner nyo. Ang ginagamit ko is itong Flamingo. Effective siya sobra. And also meron tayong dadating na isa pang brand ng AC cleaner. I think mas mura yon. Iti-test muna natin syempre bago natin i-recommend. Okay, so eto kasi tested na kaya eto yung madalas kong ginagamit. So start na tayo. Tingnan muna natin yung condition ng ating cabin filter. So it's been few months siguro since nagpalit tayo. Tapos nagpunta tayo ng Nasugbu recently. So titingnan natin if ano na ba yung kondisyon ng ating cabin filter. So cover and eto. Okay, so clearly sobrang dumi na niya actually. Sobrang dumi. Ayan. Ew. So eto talagang lukot-lukot na to. Nadagan na kasi ito dun sa sa stocks ko kaya ginamit ko na lang. So anyways, clearly sobrang na siya, discolored na. So linisan ko muna yung evaporator bago natin ikabit yung stainless na cabin filter. Okay, so linisan muna natin yung ating evaporator. I'm going to use yung ating Flamingo AC cleaner.
ibalik na lang lahat, cover, and then yung AC blower resistor, tapos paanda rin na. And of course, syempre papalitan natin yung cabin filter. Okay, so guys, ito na yung ipapalit natin sa ating cabin filter na disposable. This is a washable cabin filter made out of 3-ply na stainless steel na filter. Medyo pricey siya, pero tingnan natin kung worth it. So, buksan muna natin, guys. Wala. Ilalagay ko muna kayo sa magandang pwesto. Ayan. So, eto na siya. So, ang SRP na ito, guys, is 1,500 pesos. And by the looks of it, yes, I think air would still pass through, and I think makakasala naman siya ng alikabok. So yung amoy niya very metallic. Ayoko ng ganon. Ang gagawin ko muna is sprayan ko muna ito ng yung flamingo konti. So sprayan natin ng konti para fresh yung kanyang yan. So hintayin ko muna na tumagos yung iba, and then i-wipe ko na lang siguro yung iba. And also guys, ito diretsuhin ko na kayo. Etong filter niya mismo, I don't think masisira yan in the near future, pero itong foam after a few years siguro madi-disintegrate yan. And titingnan natin today yung fittings niya, if this would affect yung, syempre kung meron niyang clearance doon sa mismong housing, is syempre may mga lulusot na alikabok dyan, diba? So kung wala naman, maganda. So, hintayin ko or anuhin ko muna to, ipasettle ko muna yung flamingo, then we'll install it. Okay, so ikakabit na natin tong ating washable AC filter. So, titingnan natin yung fitment niya. So, I would assume na ganito yung fitment niya. Vertical yung lines. Same with the stock. So, hopefully, okay, just as I thought. So, eto, yung foam niya is very, kasi, kumbaga, yung kapal niya, guys, is, kasama sa kapal niya yung mismong foam. Okay, unfortunately, tinry ko kasi siyang i-press hard. So, pagka sinagad nyo siya, magkakaroon siya ng clearance medyo dito sa harap. Kagaya niyan, guys. O, pag sinagad ko siya, meron siyang gap dito. Okay? So, ang gagawin natin is atras natin siya ng konti. Yan. Para yung filtration niya is end-to-end. So, malalaman natin guys kung worth it ba siya after siguro few months. We will see kung makakapag-filter siya ng mga alikabok, tsaka syempre mga solid debris. And that's it for me today guys. We'll give you an update about that if yun nga, how effective it is. Siyempre titingnan natin kung worth it nga yung 1,500. I'm pretty sure worth it siya in terms of yung usage, kasi nga washable siya, made out of stainless, so kahit typical soap lang gamitin mo and water, that should clean it. Pero in terms of filtration, which is yun naman dapat yung importante, so kung hindi siya nakakasala, edi useless lang siya. Okay, so stay tuned guys, and we'll give you a feedback about it.
And that's it for me today, guys. Hope you liked the video. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. Again, Mark nga pala ulit. And kung kailangan nyo po ng parts and accessories ng sasakyan, link po sa description section below. Once again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat po sa pagsama sa akin today and hope to see you guys on our next video.